OMG! So, I'm in love. Fresh lang talaga. Diyan nag-struggle na nga po ako. Nice. Ang nice niya. Ay nako sis, huwag na magpatumpik-tumpik pa. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Today, ang gagawin natin is review and first impression nitong Vice Cosmetics! Ayan. Vice Cosmetics BT21 na PR kit. Ito yung PR kit nila. And currently available pa siya. Hopefully, ngayong araw na to, kung kailan ko siya i-upload, available pa rin siya. Ayan yung ating PR kit. Alam niyo ba, lagi ito nilalaro ni Ju kasi akala nilaruan. Kasi naman tingnan niyo kung gaano ka-cute. Cute na talaga. 1,495 pesos only. Naka-sale siya hanggang August 9. Meron ka ng 4 na cheeky blush, may 4 na dewy tint, and yung Vice BT21 na pouch. May pink and may blue. Okay. Here, I have yung color pink. Ayan. And stay tuned hanggang sa dulo ng video dahil may pasaberg ang Vice Cosmetics. So, we have the dewy tint, 4. And then, 4 din no cheeky blush. Kailangan kong sabihin to. We are the cheeky blush. Kanina ko pa talaga nasa isip yan. Ay, ang mura! 195 pesos lang siya. Ito din 195 pesos ang isa. Ang mura niya. Sakto pala yung ating look for today. Sabi ko, simple lang. True to Vice Cosmetics core mission of #ganda for all. Meron tayong cream blushes. Yun yung cheeky blush. And yung classic lip tint with a twist. Oh my gosh! Ito na yata yung trend ngayon. Pansin nyo ba? Yung mga local makeup products, parang may sinusundan silang trend and yun yung trend ngayon. Maliban sa trend na nakamask ka, kahit na gustuhin mo man mapakita yung labi mo. Pwede naman yan i-post online. O, diba? So, online ka na lang magmaganda. O, diba? Pang selfie, ganun. So, based sa aking understanding, tint siya na may gloss. So, naalala niyo yung nakaraan, yung review ko, yung Happy Skin. Diba? May ganun din. So, yun na yung trend ngayon. Okay. Saan natin sisimulan? Doon tayo sa cheeky blush. Okay? Ang first ko ngayon, ano? Matagal kasi ako hindi nag-makeup and alam nyo na. Okay, anyway. So, ito yung Vice Cosmetics na cheeky blush. And this one is in the shade Everyday Nude. Meron ako isang hindi binuksan kasi gusto kong pakita sa inyo na meron siyang tatak ng pagkasuri. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Pag tinanggal nyo yung plastic, andyan yung price, which is 195. Nandyan yung price tag and yung ingredients nandun din sa sticker. Okay, just so you know, okay? If you're very particular sa ingredients, check nyo muna yung plastic, okay? Ito yung itsura ng product. And 195 pesos para sa 8 ml. It's paraben-free, cruelty-free, and vegan. Vegan, Ilocos. Char. Okay, ito yung Everyday Nude. Ang ganda ng shade. Wait lang. OMG! Kakaibang shade to. Parang ito na yung gusto kong ilagay. Sorry, maglalagay na talaga ako. Ang ganda niya. Okay, nag-foundation na ako, guys. And tinted sunscreen yung ginamit ko. Ilalagay ko yung list sa description box. Oh my gosh! Maliban sa ang bango-bango niya, ang daling i-blend. At tsaka ang ganda. Take note ha, nag-powder na ako. Tsaka alam niyo yung mamasa-masa siya. Wala kang makikitang tagging. Wala akong nafe-feel na ganun. Kahit na meron akong base underneath. Walang nag-cake and nag-add siya ng dewiness. This is very nice. So far sa lahat ng formula, parang ito yung, considering yung presyo niya, 195 pesos lang. Wow, tingnan nyo. Ang ganda nung ganyan lang. Yung parang, everyday nude nga. Yung kung hindi kayo sanay na nagbablush or ayaw nyo yung parang sobrang halatang-halata yung blush nyo pero gusto nyo lang mag-add ng konting, mukhang naarawan ng konti, ganyan. Ito yung gusto ko. Next one, let's try si Perfect Peach. Okay, ganito naman yung kulay niya. Very, very matingkad. Okay, ayan siya. So, swatch muna natin yung iba para mapili ko kung ano yung ilalagay ko sa kabilang cheeks. Yes, gusto ko magkaiba. Technicolor, ganon. Sheer Plum. Oh my goodness! Ay, ang ganda rin nito. Deep color. Ang ganda. Talagang dinamihan ko, guys, para at least alam niyo yung kulay, ha? Ayan. So, pag binlend siya, ganyan yung magiging kulay niya. Oh my goodness! Ang ganda! Si Peach maganda rin, guys. Pero, I'm torn. Okay, lastly, ito si Playful Pink. Oh, ito na si Playful Pink talagang. Ayan! Si Playful Pink. Pero so far, ano yung bet ko sa Everyday Nude talaga, guys? Tsaka ito,
Ito maganda rin. Everyday Nude and Sheer Plum. Yung aking natitipuhan. Oh, yung pink. Talagang putok na putok ng blush talaga dito. Depende kasi sa preference yan, guys, ha. So, sa akin, parang okay na ako kay... Sige, sa kabilang side, ilalagay ko si Sheer Plum. Yung makapag-decide din, no? O, diba? Mas magiging matingkad na tong kabilang side kesa dun sa kabila. Pero at least, diba, makikita nyo kung ano yung difference niya. Pero ito yung top 2 na gusto ko. Though, lahat naman sila is okay. Pero depende sa preference nyo kung anong gusto nyong blush. Kung ma-peach, ma-pink, medyo plum, deeper shade, or, you know, yung pang everyday lang, kagaya nito. Tingnan nyo, oh! Hindi naman siya masyadong nagkakalayo. Pero, so, nagigets nyo na kung ano yung mga bet ko na blush, diba? Ganda nyo. So, I'm in love. Tingnan nyo naman. Wait lang, blend ko lang ng konti itong nandito sa ilong, ha? Tapos nakikita nyo yung parang may gintab ng konti. Pwede rin ba siya? Pan-cheeks lang ba talaga siya? Hindi siya pwede sa lips. Pero gusto ko malaman kung pwede rin siya sa lips, okay? Kung makakatipid tayo, sige si Everyday Nude. Ilalagay ko sa lips, guys, ha? Okay naman siya. Dagdagan natin ng color. Dagdagan natin ng peach. Tingnan natin kung ano magiging itsura ni Peach sa labi. Perfect Peach. Medyo na-emphasize ni Peach yung yung pagbubalat ng labi ko. So, try natin si Sheer Plum lang. Pero at least, di ba nakikita niyo naman na kung imagine niyo kung ano magiging itsura niya sa cheeks. Pero sa akin, wow na wow talaga to. Okay, lagay ko si Sheer Plum. Ay, Day! Ito! Hindi lang siya pang cheeks, pwede rin siya sa labi. Ay, Sheer Plum talaga for the win. Si Everyday Nude, it's too nude para sa labi ko, para ang putla. Pero si Sheer Plum, okay siya sa cheeks, okay din siya sa labi. And it sets matte, so hindi ka problema na parang may malagkit sa labi mo, very lightweight. O, diba? Pwede na, diba? Kahit na ito lang, si Sheer Plum lang, o pasok sa banga. Very nice! Si Cheeky Blush, guys, yung amoy niya, amoy matamis eh. Parang amoy candy na vanilla. Vanilla candy. Na parang pag pinatagal mo yung pag-aamoy mo, parang nag-aamoy clay siya. Pero ang bango ng clay, ha? Yung clay, alam niyo na, Play-Doh, ganon. Mabango, diba? Mabango siya. Pero ang pinaka-importante is yung itsura niya sa cheeks and sa lips. Again, Sheer Plum to, guys. Ang ganda. Ay. Bago tayo mag-move on dun sa dewy tint, hindi ko pala napakita sa inyo yung pouch niya. So, ito yung pinaka-lalagyan nyo dun sa mga products. So, ganyan yung itsura. Ay, may naka-engrave na BT21 characters. Ayan, very nice. Ang cute. Meron din blue niyan. Not sure kung ito yung isa. Wait lang, tingnan natin kung blue tong isa para mapakita ko rin sa inyo, ha? Pero alam niyo, naalala ko dito yung ambers. Ambers na palabok, diba? Ganito. Alright. Yung dewy tint, ganito yung itsura na with plastic. Nandito yung tag niya, price tag, barcode, and yung ingredients nandito rin, guys. Okay? So, tanggalin na natin yung plastic niya. Okay, first one, let's start dun sa yellow. Kasi bias ako pagdating sa yellow talaga. This is fresh nude. So, ayan, yung itsura niya. May mga cute characters. Ang cute talaga! Ayan siya. Parang may pagka-peach. Nakikita nyo ba? Pero parang siyang gloss. Alam niyo yun? Okay, let's apply sa lips. Ay, ganda! Fresh lang talaga. Parang lip gloss and tint in one talaga. Ang lambot niya sa labi and very dry lips friendly. Ang laman nito, so 195 pesos, ang laman niya is 3.8 ml. Ang ganda. Ganito yung mga gusto ko, guys. Para akong nag-sweet 16, ganon. Okay, next shade we have Rosy Pink. Okay, ayan si Rosy Pink. Nag-iiwan siya ng stain. Tingnan niyo, oh. Nag-pink na yung labi ko. Ang lambot niya sa labi. Tsaka, though gloss siya, though may pagka-glossy siya, hindi humihiwala yung kulay niya, which is very nice. Even din siya, i-apply sa labi. Though, pwede natin siyang pakonti-konti lang kung bet nyo. But I like this kasi ang mura niya and
Salamat Vice Cosmetics for giving us products na alam niyo quality pa rin, nandun pa rin yung performance at nandun yung mga hinahanap natin. Pero for the price na sulit, swak na swak. Kaya thank you Vice Cosmetics. I like this. Next one, let's try Mary Mauve. Ito naman siya, may orange and ay hindi kaya napakita yung blue. Okay, ganun lang naman yung colors lang naman yung naiba sa kanila guys ha. Ito naman orange si Mary Mauve. And ayan yung kulay niya. Hindi ko na to i-wear test guys kasi dito pa lang makikita nyo na kagad nag-iwan siya ng stain. So alam nyo na natagal siya sa labi. Ano, medyo nag-struggle na nga po ako sa ginagawa ko. Wala, hindi na matanggal. Wait lang, kukuha ko foundation, ha? Kailangan na natin ng tulong ng funda. Halika dito, Mary Mauve. Yun lang medyo. Hindi ko alam kung galing sa labi ko yun. Merong buo na lumabas. Siguro sa lips ko. Ay, ang ganda rin ito. Hindi siya sobrang vibrant. Pero may kulay pa rin siya sa labi. Mukhang natural lang. Si Fresh Nude and si Mary Mauve so far ang bet ko. And then last one, we have Brick Red. Ito siya, yung kulay pink yung lalagyan. Ayan, si Brick Red. Struggle mag-swatch nito kasi nag-iwan na siya ng stain talaga. Okay, Brick Red. Very nice. Add to cart yun na to. Huwag na kayo magdalawang isip. Ang ganda! Tsaka umura niya, yun talaga doon ako tuwan-tuwa. Really nice. And habang tumatagal, parang mas lalong yung lumalabas yung kulay nung cheeky blush. And nakikita nyo, parang may dewy-dewy na dyan sa aking cheeks. Pero, hindi siya dewy na mukhang malagkit ha. Alam niyo yung mukhang healthy lang. Glowy, ganun. This is nice! Okay, so ayan na siya. Pero alam niyo, gusto kong isuot si Fresh Nude. Gusto ko si Fresh Nude. Wait lang. Hindi pala ako naglagay sa eyelids, ano. Naglagay tayo sa eyelids, pero ang gagamitin ko is Everyday Nude. Ito na si Fresh Nude sa labi ko. So, umpisa, hindi mo makikita yung kulay. Parang siyang magic lipstick. Habang tumatagal, doon na lumalabas yung kulay niya. May bago na akong favorite, mga kaibigan. Ito naman, si Everyday Nude. Lagay natin siya sa ating eyelids. Because why not? Mag-update ako sa description guys ha, kung ito kung nag-crease siya, abangan niyo yung update dyan sa description box. Pero kung hindi, kung wala, ibig sabihin, hindi siya nag-crease. Nice, ang nice niya. Alam mo yung gumanda ka, it's a yes sa akin. Ayan, binubura ko na siya using makeup remover wipes. And ayaw matanggal. So, nag-iwan talaga siya ng stain. Kahit hindi ko na to i-wear test, guys, alam nyo na, ang mangyayari is talagang mag-iiwan talaga siya ng stain. Siguro mawawala na lang is yung gloss niya, pero yung stain niya, andun pa rin. Like so. Ay nako sis, wag na magpatumpik-tumpik pa. Baka maubos ka agad. Pero promise, ang ganda niya talaga. And for the price, wala akong masabi. Very, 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 very nice. Vice Cosmetics for giving us products na alam nyo mura lang pero yung quality 195 pesos ang isa. Winner talaga. Sa akin guys ha, wala akong masabi. Tingnan, I'm so happy. Alam niyo yung ganyan yung aura ko and satisfied ako sa produkto. Kaya, by the way, this is not sponsored. So, ayan. Honest to goodness thoughts. Sponsorship lang pala is yung giveaway. Thank you so much, Vice Cosmetics, for sending another kit para sa aking followers. So, ito yung extra na binigay nila with the paper bag. Ayan, kasama yan when I ship it out. Okay? Para masubukan nyo rin itong Vice Cosmetics BT21 collection. Highly recommended ko, guys. Masayang-masaya ako dito sa produkto na to. And again, considering yung presyo. Kung medyo nag-aalinlangan ka pa, ay now is the right time to add to cart kasi besh, baka maubos ka agad. Okay, so, all you have to do is, of course, kailangan nakasubscribe kayo dito sa channel na to and comment kayo anything. Bakit gusto nyo nitong BT21, Vice Cosmetics BT21 collection? Yun lang. Siyempre, yung pinaka-bongga at pasaberg na comment, yun ang ano talaga. Yun ang mananalo, okay? Announcement of winners will be on August 15. So, para ma-ship out ko kagad. Kahit na MECQ, kaya natin yan. Congratulations, Vice Cosmetics. Alam kong, hi! Pasaberg talaga! Yeah, announcement ng winners sa IG story. Kung hindi sa IG story, directly I will comment dun sa winner. One winner only. Yun lang, guys. Thank you, thank you. Kung meron kayong mga gustong i-share, yes, please do comment kayo sa baba kung na-try nyo na to. Okay, guys, maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy niyo tong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. And I will see you again on my next one. Bye! Kasama sa giveaway mechanics yung pag-thumbs up ha.